Yun guys, sa magandang araw ulit sa ating lahat. Uh, ngayon, ituturo ko sa inyo uh, kung paano ayusin yung pre mga printers na hindi kumakain ng papel. Tignan oh guys, my printer. God! Wow! Tingnan natin kung kakainin niya. Itong printer na to is uh, Epson L3110. Yan. Check natin guys ha. So, yun ah uh, nagblink ng ano, nagblink ng pula o uh, orange. So, ibig sabihin hindi niya kinain. Hindi niya kinain yung papel. Yan. So, ang gawin natin diyan, mostly sa hindi lang sa L3110 'to nangyayari, kahit sa anong printers mangyayari ito. Hindi niya kinakain yung papel. Para bagang may humaharang sa loob. Yan, kita nyo guys ha kita nyo mga puti na yan, yung mga roller ng printer na dyan dumadaan yung papel. So, pwede natin, ano yan, pwede natin gamitan ng mga Phillips screw o yung mga flat screw para masilip natin kung anong object yung humaharang dyan sa loob. Tingnan nyo guys, maigi. Yan. Kung paano, kung anong gagawin ko. Hindi nyo na kailangan open ang printer, mga printers nyo kung ano kung mga ganitong scenario ng klaseng mga sira, hindi nyo na kailangang i-open yan. So, pwede nyo yung dukotin lang yan. Iangat nyo lang guys, may ano lang naman yan May spring lang yan. Yung mga kulay puti na mapansin nyo yan. Roller yan sya. Diyan dumadaan yung mga papel. Diyan dumadaan yung papel. So, may mga spring lang yan. Pwede nyo angatin yan. Ang pag-angat nyo guys, doon sa may wag sa puti ah, kasi ano yun sya natatanggal. Doon sa portion ng itim. Kumbaga kung, doon si, kung saan sila nakakabit yung mga kulay puti na yan. Kasi yan sya. Uh, umiikot kasi yan. So, ngayon, ang gawin ko, Pwede nyo silipin eh. Pwede nyo silipin. Yung pangangat nyo muna yung ano. Yan. Try ko. try ko kung kaya box. Ano. Kung pwede bang ano. Mas madali bang buksan. O pwede yung sungkitin lang. So ngayon. Kasi kung bubuksan natin. Ang iba baka mahirapan na. So ngayon. Ang gagawin natin. Subukan na muna natin ang angatin to. Yan guys ah Ingat lang dito. Kasi medyo. Natatanggal tong kulay puti na yan. Napansin nyo? Natatanggal yan siya. Pero madali lang may kabit kung matanggal yan. So yan, silipin natin kung saan banda yung bara na yun o anong klaseng object ba yun sa loob. Yan, silip. Kung wala doon banda guys, lipat na naman kayo doon sa gitna banda. Yan. Para lang masilip siya. Kita nyo, nakita ko na siya guys. Tingnan nyo ha, kung anong meron doon. So kung pwede nyo namang sungkitin dito, dito, pwede din dito guys. Pwede naman kung masungkit nyo sa loob ay sa likod pala. I mean sa likod. Oh, kaya, ang gulo na naman. Ang gulo magsalita eh. Hindi maitin siya. Ano Dito, mas malapit siya dito. Dito ko na siya ano. Dito ko na siya sinungkit. Kita nyo. So yan. Ang, gagamitin gagamitin dyan. Mo. Or either long long nose o di kaya mga chani na ano. Yung yan. Kita nyo. Ano ba yan? Ang tutuli yata itong ang tutuli, pati tutul, pang tutuli, piniprint ka rin ang may-ari nito. Actually, yan yung may-ari na kikita Yan yung ano niya. Yan yung sira ng printer na to. Hindi daw kumakain ng papel. So, yan. Uh, actually, kahit saan printers ang yari ito, lalo na pag yung sa mga ano, mga owners na hindi maingat sa printers, yung pag after mag-print, babayaan na lang. So, may ay, advice ako sa inyo guys, o so, mga tips ah uh, mas maiging isara nyo yung ano, isara nyo yung lagaya ng papel sa likod. Kasi mostly doon doon ano, doon nalalaglag yung mga ang iba ball pin, lapis o ano, erpen, Ganon. ganun doon nangyari. So yan, t -t -t -t, kita nyo guys, nagprint na. Ibig sabihin wala nang humarang, natanggal na natin 'yon. Ah uh, kasi napapansin nyo guys kaya may pulay siya kasi hindi pa siya nagbuho balik sa dating align ng ano, align ng roller na. so mamaya kita nyo mag print out siya. Yan, ganoon lang kadali mag mag troubleshoot ng mga printers na hindi kinakain yung papel kita nyo guys yan ako rita so since ang um, black okay yung color hindi pa ang gagawin nyo yun guys pag ganyan pag ganyan kasi karamihan karamihan nangyayari talaga yan siya. Lalo na pag may troubleshoot na nangyayaring ganun. So, ang gawin natin dyan, guys, uh, ang gagawin natin dyan, i-ink flush natin yung ink para parang i-reset -re natin yung mga ink. Balik sa dati yan. Kita nyo pa, power ink, power cleaning. Power cleaning nyo lang, guys. After nyan, okay na, ready to print na yan. Ganun lang kadali mag, ano, ganun lang kadali mag, ayos ng printer. Yan. Pancheck nyo lang po yan lahat. Yan ito naman sa pag power in flash uh, once once a day lang ito mangyayari guys so kung gusto nyong mag dalawang in flash kayo o tatlong in flash i pupunta kayo sa ano sa date, yung date sa ilalim palitan nyo guys i-advance nyo yung date na yun para mabasa mga detect ng printer na yung date na yun kinabukasan so pwede ulit kayo pero once na hindi nyo magawa yun sasabihin sa inyo uh, wait, wait least... 24 hours, something like that. Para, yan guys, medyo matagal-tagal kasi ito eh. Kaya, sa scenario na ito, okay na ito guys. Kasi matagal-tagal ang power and flashing. Since may gagawin pa akong iba. So, okay na yan. After nyan, after nyan, pag print nyo, ready to print na yan sya. Okay na po lahat yun sya. So, yan guys ha. Napakasimple lang. Ganun lang gagawin nyo. Sis matagal pa to. i ko na to. At okay na rin ito pagkatapos nito. Na-try ko rin po ito. Eh. Thank you. Uh, sana may natutunan kayo sa mga beginners